Umabot na sa 70% ang apektadong tourism establishment sa Catanduanes matapos ang pananalasa ng bagyong Uwan sa isla. Ayon kay Department of Tourism Bicol Director Herbie Aguas, kabilang sa mga pinaka-naapektuhan ng Puraran Beach Resort sa bayan ng Baras. Hindi na rin aniya nakaligtas ang drop point area ng Binurong Point sa barangay Ginsaanan, Baras na nagkaroon din ng pagguho ng lupa. Andito ako ngayon sa Baras, andito ako sa Puraran, yung surfing area ng Catanduanes. Medyo malaki-laki yung damage ng typhoon, yung bagyo, kaya nakita ko na. Pero mabilis naman yung recovery nila. Naglilinis, nag-aayos na sila ng kanilang mga properties. Natutuwang ako, pati yung mga foreign guests natin, yung mga foreign surfers, tumutulong sa pag-recover ng kanilang surfing area. Dahil dito, apektado rin aniya ang kabuhayan ng kanilang mga tour guide. Ginagawa ko naman yung part ng turismo na yung mga tourism workers natin na display, bibigyan natin ng assistance para po mas matulungan din yung, kasi sa ngayon talagang hirap na hirap din po sila. Yung mga nagpaplano pa rin pumunta ng Catanduanes, open naman at may biyahe na po ang ating mga barko at ang eroplano going here sa Happy Island. Pero yung may mga area pa na medyo sarado, pero ang Dirac po ay open na po at yung mga accommodation natin doon handang-handa na rin po. At marami pa rin pong pwedeng puntahan dito sa Catanduanes para naman makatulong tayo sa pagbangon ng Catanduanes. Bisitahin natin po. Nakatakda naman na isailalim sa rehabilitasyon ang ilang tourism establishments sa naturang isla para sa muling pagbangon ng turismo roon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.